ma-inform ni Ma'am Julie nga. Financial advisor, tayo si Mahal o Ginagol. Wow. Tia, do you know this first, this sudah English. Do you know, kailangan eh? Kinsa man eh? Nakailangan si Tia. Daddy is sick. Do you know who is me? Who is me, no? Nakapantay mo, pagkahuman sa liog, hawak kayo. Una nilawas. Asa man ibutang itong ginawa na rin. Nakatas masibang pakpak ang Team Jojo.